Magandang araw, ako po si Jody Dizon Mercado para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Muling pinayagan ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA ang pagpapatuloy ng operasyon sa new container terminals ng mga subsidiaries ng International Container Terminal Services Incorporated o ICTSI. Ang Memorandum of Agreement na tinangguri ang 25-year extension contract for the operation and management of the NCT ay nilagdaan ni na SBMA Chairman and Administrator Eduardo Jose Alino at ICTSI Executive Vice President Christian Gonzales nitong October 3. Nakasaad sa kasunduan na mananatiling pangangasiwaan ng mga subsidiary na Subic Bay International Terminals Corporation o SBICT at ICTSI Subic Incorporated o ISI ang operasyon ng New Container Terminals 1 at 2 ng Subic Freeport Zone hanggang 2058. Plano ng SBITSIM na mag-invest ng $130 million para sa panibago at karagdagang gagamitan para sa napagkasunduang extension. Kasama rito ang pagpapalit sa 4 na quay cranes ng mga terminal at pagdagdag ng isa pa. Isasama rin dito ang paggamit ng hybrid rubber-tired gantry o RTG cranes. Ane Gonzales, palalakasin ng mga ito ang investments at ang kapasidad ng terminal hanggang 1 million 20-foot equivalent units o TEUs mula sa 600,000 TEUs bukod pa sa operational efficiency. Ang NCT sa Subic Freeport Zone ay tinuturing na mahalagang shipping gateway para sa mga industriya sa Central at Northern Luzon, partikular sa Clark at Subic Economic Zones. Pinakahuling development na ginawa dito ang near zero emission RTG cranes, tractors at trailers. Isinasagawa na rin ang hangaring gawing automated na ang gate operations ng pasilidad sa susunod na taon at bagong platforms para sa online payments at truck appointments. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Magandang araw po.